Yan, lakad-lakad na naman papunta palengke. Bibili na naman ang ulam. Yan natin kung ano bibili natin ngayon. Yan, ito lang nabili natin mga kapatid. Yan, paanong manok. Sobrang mahal lang bilihin ba. Yan na lang muna. 71 half. Then bumili din kami ng ayan, chicken wings. Yan, 4 na piraso. Kuprito din. Nilaluto nito natin mga kapatid, mga adobo lang. Adobo, lagyan natin ng konting sili para medyo may anghang. Ito lang mga kapatid ang ating chicken feet adobo. Ito mga kapatid, tikman na natin. Yan, chicken feet adobo. Sarap. Malambot siya. Tama lang yung sa yung tamis ng adobo. May luto nito, ginagawa nilang tinula. Sa atin naman adobo. Yun naman po mga kapatid. Maraming salamat sa panonood.